isla. Sa Pilipinas ako ikawan, inuod at hindi ang pilingan. Sa kamalang nilang isla, pagpatuong kita sa mga grasya. Kung sakit ang mga pilarano, madasigaw ng babanyo. Sa kapista, usawan, ang talibay ibating kinatian. Saiman, sa't magkatamingaw sa kapista, usawan, ang talibay ibating kinatian. Paring umura lang ang sinulat ng Cisco. Maukat to, contingent number 20.